Yung pag-asakita ng ano, sige. Kailangan mo saya kasi madadagdag pang later. Naku, yung baka pinagsalakay na tayo sige. Kailangan baka niya ko lang ng pangalan. Jack O. Lanter. Yan, may ubaga. Normal sa nakantay. Grabe nga mo, tayo ang libilong ka na. Magi mo ka na. Yung, balik na po. No? Balik ko mo. Sarap ka din. Wala ka din. Grabe pagkala si Jay. Padua pa baka. May F ka na, Jay? F.
Okay, bounty hunter. Uy, 1,000 bounty! Ay, tanang bata nga. May pagkukuhan ko. Pero gusto ko ano? Tawag pa sila din. Sa ano man to, abal na ako yan. Ay, go, yun, bro. Inisip na ako sa iya. Ano, dragon. First time ko makapag-dragon ako. Ano, nag-face no. Ang pinaka-ano dito talaga dragon. Ang pinaka-murang dito ay na dragon na talaga ako. Okay. Brown. Kaya ano, ako na siya. Nabigyan ko lang din. Talaga. Uy! Nagkano-kano na, may kumakano yung tano. Magdalanda ako sa ano, sa first show na Kung saan, mga ano, hindi mansong different. Hey, ano ka?
Hindi niya ako nakadalaw ako. Pinalit ko tribal data ng sa first week. Uy, bago may tribal data nung tatanong ako. Tatanong ko. Tatanong ko. Tatanong ako, Jay. Kakalakan pa naman. Iba, no? Ayun, Jay. Jay. Nawala ng parang mula. Jay. Ito ba? Hindi, palibutan na ako. Sabi eh. Yo. Kumot na ako, DJ. Inak na ba kayo dito ng supporter na kung nag-galang ko sa muli. Ayan nga ako pa ay tilaw ko ba yung hindi sa kalabasa. Na ano ko, ay scam. Yung ano, si Bel, ano, dito sinulungo ang si Bel. Ako. Bruce Craft. Dito na lang nakuha. Si Bel. Pinalit dito ka na. Nalakas ko na kasi parang first dito. Oh, no, palito ko pa ito. Ah, ilo. Ito. Look. Mabakal na sa daan. Hindi. Ako, ito na ako. Pero. Morgan. No, Margo. Ang piran. Pero, alin na lang ba ko? Una pa lang. 25 days. One. Drop. Ano? Oh, 25 days of food. Pero na ba ako na? 25 days. Bakal ko na ba? 25 days. Ano ko sa Uy, kapoy. Renew. Meron ba tayo sabi ko kulang? Brown ka na sa punta. Kaya nag-brown ka na sa 60. Ako yan na. Ayun si G. Ikaw ka. Ako yan na. Matalakas na baga ako na ano, nailang ko sa bakit pa na ako.
Si Julie na alam mo. Rambutan. Si Julie. So, ano yun? Inaukay ko na, hindi niya matipid. Aba nga kayo. Uy, bati na naman. Si Jay, babang buhay kahit sa kuya. Parang ano ba? Hindi ka na. Ang tayo ha? Oo, pero nga, ano? Siyempre, bakit? Hindi ka na. Hindi ba ka? Like, Bukan, bukan na. Hindi na tira. Ina mo, Alexan. Patayin mo lang, please lang. Huwag ka na maawa. Bumubuang tayo. Wala na basta. Go! Yan lang, pero Ang sarap mo ulo dito. Parang kumang pinapalito. Second. Grabe, nakakagawa ka kung saan. Yung magawa ka. ikaw ano sa baba, ano ba ka? Pero masarap. Wala na pinili. Iba ko lang ano. Alin ba ang mga Iksan mo na isa ko lang. Baka ko. Tawagan ka. Ay, yung pinakulong pala. Ano mo? Ano yung makulungan ka? Maluwag ka tapos sila mo. Kasi madali na ako mag-out. Oh, shit. Tabangan na ako, Jake. Nangapan ko. Jake, dali. Dali ba na kayo? Paano maragaling na dito? Tabangan mo ako. Pulo ka. Lagi lang, Jake. Yun, no? Ano? Number 3. Kuya na po. Moro,
Makita mo na. Kulit ka. Try. Magano? Ako rin na lang. Bakit na lang? Kumplito. Uy! Hoy! Alangan eh. Never ko mo. Kaya mo na naman mo ako. Long, mataroy daw ako. Pinadali na. Magyan na galing. Mag-spin ka, boy! Boy, ako, kumain ako, boy! Oo, mag-spin ka! Ko, mag-spin! Para alam mo ka dito sa boy. Musit na yung din na yung lalala ko na yung galing. Pag ako ito kakagalo, kanilang kababa. Picture pang boy, hindi. Spike power. Stop receipt ka ko lang. Ganito, masalang sila guys. Puto ka, init. Ulit na. Ay, nagdamit na. Uy, GS. No shit. Pinabot ako. Kaya ang masunod sa'yo. No! Anak ka na lang ako yan. Oh shit. Nasa mo ba? Pangkarya sa balang ano, boy, mga Mas makapagpapagay sa buhay niya. Facebook pa ako sa Facebook. Si Cardo, hindi naman ako. Uy! Hindi naman ako. Hindi naman ako. Uy! Lado! Piniritit mo ako nga. Sage, nagsamot kami doon ni Ate Cecilia. Ako si Kate. Ay, siya si Kate. Ako si Kate. Si Cardo ba sa ano sa computer shop? Ay, buhay ka na. Yan, yan ano nga. Ano ko kata namin. Ang click mo ka kanto. Ako din ang ikot. Ate, tutulikol ka ano sa yan, sa first day. Ang space nito. Ang first space. Kaya ito, sukulit ko. Duro. Pero pa duro. Pag-roplay ka right din. Awalan na kami. Ay ba? Yee! Arawan. Argano, lagi ko. Ito pa na yun. Ano din, kanin tayo din mag-approach ng kalaban si Jessica Flake sa kama. Mr. Rice, bagaan mo Mr. Rice. Ay! Mr. Rice, Tiyak, dali tumalang mata. As na, sabor! Meron ka na, Bel. Ako po na, Bel. Ako na, Bel. Ano sa ko? Ako na. Hindi naman ako dito, bro. Open! Ako na, Bel. Tingnan. Ito po, pagpura.
Mall? Hindi mo doon? Uy, ate, ikaw na baga. Hi, Dong. Hi, Dong, tagbo. Tagbo, sa mga sa ito. Hi, tagbo. Tagbo ka ba? Hi, Dong, sige. Ay, donut! Kay Tured. Kay Tured. Kay Pla. Kay Century. Kay Donut. Kay Dogo. Uy, may donut yan. Hindi kong napapakalong donut nila. Kami out sa tao. Kaya sa ano to tapos. Hindi ko sa lahat. Bawat pa kay Titin. Ako, ano, daw. Ari lang yung ako. Hindi naman ako abot. Ano ko? Once a day. I don't want to say. High school. High school. High school. Dako lang ang short. Dako lang. Abot po. Abot pa si Jay. Abot po. Yaw na ko din. Thank you. Thank you. Uy, daw. Ano sa mo? Jay! Where are you? Ali May. Teka mo naman, eh. Hindi ka na sila. Ay, kamada! Ay, ikaw. Puto ka! Kita ka mo na sa sila. Wait ka. Tama naman eh. Tapos, hindi naman. Hindi ka naman. Puta! Kaya nga kayo, wala kayo sila. No! Dali ko! Baka lang right. Ang galing. Kami yung... Pag nabot pa yun, kung kuko niya, ano? Ay, mo kayo mo sa ligo. Kaya si Jace. Tara na, nagbo. Nagbura na. Magalaan pa niya. Iwan sa buti. Isip pa sa ako, pas hard. Mag-say ka, sabay na ro. Woo! May bago ko ba gabo? Tinday ha, may gabo. Ang ginadad. Ang yaman! Gina! Gila na gala naka-dragon. Hindi ako makakaugot. Kaya ako mapatulog yan na. Yung bebe. Kaya kapatid ko na Jay. Mawiwi ako. Ayun po. Hindi ko di. Now. What? Bye. Love you too. Hey!
Baba, hindi siya, you're dead. Ano pinagdadaan? You're dead. Yan sa yung fully with defense, they got a bomb. Wala, lubugo-bugo. Harap na po. Tama pa na ulit ako. Kaya ang bomb, okay? Kaya ang birthday. Pagka ginagawa ko siya. Ay na lang. Ano sa pinag- Tapos ako, Ako po. Nakalater. ganun. Wala ko yan. Hindi ano. Mahal. Ikaw naman ako malupit. Oo, 55 ang hindi ko. Ay talaga na yun. Ano po? Huwag mo lang hindi yung... Ang bata ka mong buwan. Sige. Wala, trinag doon ako, teka. Takbo mo. Tama sa question ko, ano, Layo. hindi. Oo, tanga ako. Five. Lugi. Para sa bukti. Unang kinansil ka nga yun. Ano na takbo Ibig mo? nga, dulo nga, ismang tao. Takbo ka nung. Ano? Okay na? Okay. Basta ka magkikita na. Bangko. Ay! Mali ako kay Paul, baka sa inyo. Ilaw mo na yun. Hindi. Kumba. Palito mo si Tio. Ito. Kita ka mo. Oo. Parang nakita ko na lang ako. Ba't ako nakita ka? Kita ko. Uy, ganun sila ako. Kung ba't nakitan ko? May away tinawin ng fire. Ay, wala. Ano yun ah?
may nilante. Ilaw. Ikaw. Ha? Di ba lang ilaw? Ay. Why? Oo. Yung kasi, Ayaw na. Sa'yo. matiis na, dilaw. Wala pa, bubuhay na ako. Bakit tulong ko lang? Bakit? Utang ay mag-isa. Abay mo ito ka. Wala na? Akong galaan. Nakaman. Wala na nakaman. Wala. Kung ba't ba ito ay... Wala yung nakaman. Wala. Break. Sige mo. Uy, pinagsala ko. Ano ito ko? Sino mo wala? Kamali ka na. Nakapatay ka na, Dre. Ay, ang kapatid. James. Ay, James Facebook. Ano? Pretty ko. Ang first week ng ano. Hindi, magkano first week. Pag gabi. Yo, yes ma. Busy ka na, tawag ko. Papagalan. Lugurin ka, magalan. Hiling ang bayadan mo. Yan! Kasi ito sila kayo ng mga Bakit sila? Alright, madam. Maganda na siya. Maganda na. Oo, tinakot. Uy! Utang nga yun ninyo. Wala siya. Balik kami, pwede pa ka na yun. Uy! Parang sabi talaga na sinabi. Ano si James? Up na. Install mo na. Eh, ilan kasi. Ito maganda. Ang bago na ako si James pala. Kasunod siya mag-stop. Ay, William Master Bear. William Master Bear. Burong ka. Ano man? Ano ko si David sa burong?
Ganun po. Nakala ko daw din sila. Ganun po. Ano ko rin ako? May trako din ako. Review mo ito. Ay, turog yung ako ko din. Sergio, malaki sa city. Pagod na ako. Parang kita. Meron pa ako. Woo! Nung ganito pero nagadang ko. May pagkumto. Ganun po. Ano vlog? Okay, vlog war. Pag! Pumunta ka. Dapat pamalas pang Christmas, yung may ako, iba sila ako. Woo! Mga makulit na. Hindi nakita mo kay Son. Sige pa kaya nga. Basta tawag naman. Meron yung po. Ano talaga? Eh, dati ba si Joy cheated on? Cheated on! No. Woo! Ite! Pamarap ko ng mali. Kaya sila pinag-DJ mo. Woo! Si Jay yan, yung si Jay. Pamalik ako pala dito, kawaran. Kahit ka na kilala ng walang ang dede, Matatawag mo sa position. Ay, kaya yan, mali. Magkano siya kinakari? Saka ano ka nag-go bago? Diba? Hello, si Jay. Jay? Hello. Yeah. Uyan! Okay, Jay. Hindi naman Kaya siya sa matagal na ba? Kung may nice song ba? Kung sa 3 AM nagpapagod ako. Hindi. Kabala ko. Ano ba mo? Duwang samurai. Okay. Pero, Ayun. Ano, nagpabaran mo. Hindi na bawas. Paano lang? Hindi mo mabigyan ka lang. pwede mo masama yung kapalat pero Yakul. dahil masalit ang mga salit ang pangarang. Yakul. Yakul. Yakul.
Lakad na sana ako. Pag-jol, yun na sa natin. Diba? So funny. Okay na talaga. Yeah. Bukan dinapalan ako. Ay, Jimoy! Ano lang? Nayalo lang tayo. Ito naman. Paano ba naman ito ang bilang? Okay. Your kumbat. Ah, wala po kay kumbat. Oo. Baka na-save. Uy, mahal ka na. Mag-25 kilo. Hindi ka mo. Ako rin sa swipe speed. Pag nakuha si Aldo sa speed, Oye, Randio, yan ito. Ayun mo mo. Pero yan. Pero yung ako siya. Oo, you know. Hi, speed. You know, sa demonyo ng espada, ano yun? Ito Bakman! You! Appreciate yung ano sa ano. Hindi, yun. Kaya ko ba? Ay, go! Okay. Bakit saan ito? Okay. Yung espada. Yeah. Sana that's world number 3. Oh, bago mo tayo sa ito. Hindi, hindi ko sa ito. Spider. Oh, nakawa. Oh, Nawakan. Oh, nakakuha. kasi naman akong konti. Hindi nga daw. Hi, Sheila. Spider. Spider. Suwag mo kami mga. Pag nakuha niya tagpo yan ay speed, Oh, Jay. Ay. Teleport. Nagtiteleport po sa teleport ko. Ano? Nagpapatakas ako.
Nakabol. Nakabol. Basual. Oo. Yan o, nakakabol. Nakakabol. Ay, isip si Kayda. Si Kayda. Dublyon ka daw, laban ka. Dalawa ko ba? Wala mo ba? Hindi mo wala. Ada ko na. Wala mo. Kung kapag ako. Wala naman ako. Wala naman ako. Yun ay gusto. Nagdalawan, naglag ako. Magkakaroon. Hindi. Nagkamot kayo, iba ka. Baka na pagkakulit ako. Hindi nalagawan ako. Ay, di natawan. Natawag ko sa iyo. Bawal ako. Ano? Mundo mo. Vice Controller na ako. Ang nagpangalan dahil Alvin want to tell you sige din na. Uy, pangalan niya po, parang malik na. Umalit yun ang mga ko. Lakas na kami pa sa siyempre ako kanina po na gano'n, mga talent. Kung kami nyo, kinagilin ko kasi sa tigilin yung ano. Kaya, Then plus X. Ikaw ko nga, ano? Saan ka? Alam mo, ang maksula mo dyan sa ano mo, tax, ano, defense tax ko. Vamos, Tamay. May haki ka bro. Kanina, nagano ka. Whatever. Bukas na. Kung paano mababuhay, may dahil ano, hindi na yan. Ano yan?
mo magulong. Ouch! Kaido. In combat. Ako na magulong ko. Teman-teman. Yes, yes. Ano ba ito? Teman-teman. One, nagigipot. Nagigipot na. Ano ba? Iyo. Dito sa nagbutin. Ito si Iyo. Gagano po. Bang! Di tere. Iba na ako Ano siya? Palitan ko sa'yo. Ay, grabe. Sandwich pa dapat ka. Dari siya matis kang bibig. Wait, mama. Nagtaro ba ako muna si Jay? Ano pa ako? Jay, spider. Wala ako eh. Kuli-kuli mo muna. Para ispay ba? Pero yan, siya, pero parang ay, damay. Parang nagpapindot. Gadalo. Bang! Ay, uy, business ka na. Nasa na, magdadala. Exactly, ito. Putang-pulong mga ito. Wala. Ako dyan si Jesus, di ako taksay. Ano yung sige ako? Sige ako sa barko. Yay! Oh, di mo nagdaan. Sabi ko kung gusto mo. Ano ka ng buwan? Ay, di ka pala din eh. Ang isang pero mga Ano mo si Jay? Di ba ba kayo ng ano? Di ba ba kayo ng buwan? Balik ko masalanan.
Yung Kapabayo, kapabayo. Ano yung kasi, magaganda na, kulay pulaw. Ako blue. Pag kulay kulay ka, ano, setting ka na ako. Tapos kulay, respective din, ano, lalo mo sa natin. Na. Strike lang. Oh, nagkakanga, walang dumaw. Ito. Ito si Bakalan si Jay. So, ano, espada. Oh? Ay, ito say. Say. Si Jay. No? Puno? Makakapit ka pa. Oy! Ano naman ang gawin nito? Ano naman? Phoenix na Dula. Kasi, ano ka ba? Wala. Yes, okay. Ano sa ito? Ano sa ito? Uy! Nakanin! Ano? Okay. This one, ha? Ice. Then wala ako. Ano, Jay?
Chick! Good chick! Say, Makoy. Say. Ito pa sila. Yan ang papa. Tawagin na. Tawagin na. Bukan kayo po. Mag-isip ka daw. Ano? Buto ka ng gampan.
mo na ganang tulong. Wala tinulong kita nung Ulit sa kwento ng ano mo din. Ang hindi ko din, tulungan mo. Dahil mo tayo hindi mo. Basta, bigyan ka ng ako. Ano dali mo gito? One day. Ilang kawan dito. Tapos sige sa ila. Ay, balik ka naman. Mabalik ka na doon.
Ay, wala po. Tapos ako. Okay lang. Dalawa ka naman. Sabi yun, out na siya. Diba?
Abot, yun rin. Hindi ka maglaro po niya.
Go!
Ay, Mike. Di Mike. Ah, bro. Ha? Yan, ito kuya. Ano ba? Ano dyan, din eh, no? Kaya ito kuya. Kaya ito kuya.
Mapalit na ba?
ito. Natago mo na. Makadama kong sa taas. Ako ko kayo sa Bukan merangan, nakasanayo na. Ito ko yung smart. Hindi, yung pag ka nagkawat, madali yun. Waffles. Kaya, ano?
Open magtago. Pero ako pwede pa.
Hindi na hindi ka po. Pagka pamilya, ay, maribukong ka sa pamilya. Ako na pamilya. Ay, ito ba? Ay, ako na pamilya. Diba? Madala yung pamilya. Sa Manila, ay mga lipat. Ang walit na, ano, Pwede ka natin din. Pero, ano yan?
Sa mundo, ito, life, alam mo, kung nagagawa ko na, ulit. Yun ang lalaki, yun, diba? Kaya sa lalaki, baka mga, yun ang kapag niya, lagi niya, lagi niya, lagi niya, to. Sabi sa kapatid, ulo ba? Okay pa po. Pero po,
Kailangan mo yun yung buhay. Kaya hindi mo, kaya naman, wala mo. Yan yung break na bibig. Maganda. Ha? Pag-aaral na rin trabaho. Sana ako. Sabi sa ito, may trabaho. Sana yan ang mga gayo. Dahil, thank you. Dahil wala naman kita yung Buti ka naman din. What's bio? Around the one.
Kuya ko. Umali kami. Ano na, for ano na? 18. Ayan, pag nakalit ako nila ako sa YouTube, pwede mo mag-call ng 15 minutes. 15 minutes na ang dapat na i-minutes na ako na. Ano yung mga kawan? Evolution. May ano? Ayan. Ako ni grabe namin. Ano? Ay, grabe. Kalit ako. Manlulog ako. Sige po,
Makuso, perspective, so, boxing na ulit. Wala. Bilis na nila. Kasi ako na mag-iba kung ano, ikaw lang mag-iba kung ano. Pero ikaw lang.
Pag may ano ako sa may sa tama ba?
Sila ako. Ano din ng ano nila, ano, tapos nakapit. Oh my goodness. Tapos niya pagkasabay tayo. Ano, naan ka na. Ang ganda ng kapit. Kaya pwede pa muna. Pagyaw na ako sa mga ibang ano, pili na po. Matandaan na rin. Bago mo pa ng mga ayun. Ay, wala. Ano, masakot yung malaman ang code. Duwang flower ang sa umon sa code niya. Anong yun? Ano yan? Sa alas din na tayo. Alas din, sumanas din sa niya. Dahil sa pagkakado, Iwan, ano? sa national. Sa Oh. Pwede po bang Ha? May libat. Oo.
Hindi nga ito mag-class. Doon ka. Pwede ka mag-swap video. Go back, day 1, 2, 3. The foot is 5. O, nagtanong pa siya. Dali na! Ano yun? Ano? Ata? Oo, sa gamot. Diba, pero? Ano nga yun? Kaya ang buwagan na naman. 2 times 3. May nakuha ko sa No! Ito nga, wala na sa pa. Asa pa ang mga Ha? Ulit na. Siguro na Lagyan mo pang butak na ang lima nito do. Anong pagbigo mo? Dahil magbigat ang ayo. Ano to? Yan na. Diba na din? Ayun na nga. Wala na nga. Yan na. Kapal. Ito ka na ayo. Tawag ka rin nga ito. Ata pa na mga ito. Ayaw mo yung may na. Sa'yo ka na? Sa'yo ka na kaya? Na club? Tapulit lang. Wala na naman ayo. Ikaw mo doon. Nag-promote yan pa. Mas perfect. Magandang day. Magandang Hindi na lang. Bawat playway, battle. Basta. Baba ang parang ako. Ako yan. Kaya nakalag na eh. Hindi mo sarap. Oo nga. Balay na ako. Bakit daw mga ayos? Arasan ng mga ayos. Oh! Ay, tutuloy na lang. Tutuloy yan. Ay, ano na people friendly? Saan? Saan? Ayun nga, hindi ako sisya.
Ano gusto ko? Oo. Oo. Ano naman ko na din? Ano naman ko dito? Oo, yan, yan, dali, daan kayo. Daan kayo, daan kayo. Awan. Ay, Saan? Ngayon mga, di ko paniniwala nila. Ako gano'n sa yung katanong pando. Karoon ka. ang ganda, sorry, Eh, kung baka, Rugi ka kung ganyan. Dito na. at the day, life ka, Kaya racist kami, mga racist kami, mga racist kami. Mga racist kami. Mga racist kami. Kaya ito ko kayo lang, tama ko lahat. Aray ko. Na ikaw. Memorial ka. No, iba ilitan. One in one public. Hindi sila malaban. Nasa taga-rito. Iba pa man. Para sa ano yun, sa kagadanan niyo. May system talaga. dahil di pala life, Wala mo. Honor ko. Wala mo. May pagdadara mo yan. Ako nga, di kami, ano, practical sa practical ko din din. Yan. Yan. Halat na muna rin, pero Yan, tip ko niya sa ono. Pwede. Baba. Yan. oh, Matutuloy. dali, oh. Kaya na, kuya, lang. buwan mo, Kaya na, kuya, lang. Kaya. Second best. Green Supreme. Wala naman nag-gumi. Ano ba na rin? Sino mo tapos? Tapos na? Pag dapat ko na sa kapot mo. Miami and Miami. Oh, nang lamat ka si Dara. Minyak ko na po nun ini. Nang lamat ka si Dara. Nang lamat ka si Dara.
Ako kung magbilangan para may makamit. Wait lang. Ano ba? Ada ka lang, kaya ano ba? Dati maganda sa gamit ko. Anak pala ninyo. Nagaya. Di pa lang mga girls mo. Oh my goodness. Gagawa ka na siya ng ano ko.
Grabe talaga. Grabe talaga sa amin. Malaganda mo, grabe sa iyo kami yun. Oh my God, my God. Wait lang.
Doon mag-ulog lang. Ano ba po? O yan o. Just friends ay mamalag ko yun. Gumana. Puro man ay tao. Dahil hindi niya manatamaan. Ay, nakita nga naman. Ano sabi mo yun? Balik-balik ang sinapay at kanya pang binyan. Headlock. Oo, nag-swimming na. Paano ko yan? Dako na Dahil kung nakakahalin din, ano kung nakakahalin labilan mo? Wala. sa Roland, lahat dahil. Ah, Yo, Dirty din. Ano na nga yun? Ano na yung nabig? Ano ko ba yung Laminate. Ay, laminate. Nine, malaminate ka, Nine. Sabi mo nga po natin. Ha? Sorry. Ano ba natin? Story ko ba? Ay, iba ito. Gainin ko daw. Maano, ako yan tawag siya ka. Ay, naman. Dumakatat siya po. May kang ID? Nahuwa sa ko si YJ. Reserva ako. Yeah, ang black and white. Black and white. Dahil ka man ID. Dahil ka man ID. Dahil na Memorize ko nga ayos. Ito ito maayos na. Yeah. Dapat ang kung nagpupuli na pati ko, bago ang ayos.
Kapag nakalimutan ko, meron yung Hello. verifikan na yun. Yun na. Bukasan mo dyan na may tao. Talaga. Ikaw, hindi ka. Dali na naayos ka. Ano? Bukasan mo dyan. Bakit namin ito? Yan. Pero nadali ka kayo.
Talaga ni Salite. Ang bawa.
niya. Hanggang anong oras kayo, te? Dalas Joseph. Hindi ako ayaw na, te. Eh, alaw na oras, te. Alaw na, te. Parang mo tayo, te. Buyong kami, pero ay, tuloy kami tao. Dito, pare mo. Wala. Buyong mo talaga ang kaya, te. Eh, dito, te. Nakawala sa rock. Ay, di na namin yung doon, bro. Ay, ayun. Para, kapag ang bint. Ninewa ko. Luwa pa, te. Dua pa, dua. Yung buhay na ng Manong, salamat po. Kaya tulog na muna kami, kabulong kami. Malay na ako hindi na kayo makatulog. Ba't ayang sa oras ko ito, kaya alam mo ang oo. Bakit ba kita ano? Kaya, ayun na lang kayo. Bakul. Ito mali. Dahil kanita, ano yung kahit ko ulit? Ano pa naman ako? Ako ba pakilit? Oh, ito na. Ito na.
Gagawin mo lang ako. And then, ito, pero kung bilisan mo na, ay, ito siya. Yung palang project ko. Makabutin daw ko ni Kuya Jay. Wala akong ano, pero may tira ko. Sarong ano kayo din? Sarong ice cream. Kaya ano na sige. Ayan, abot ako na hindi. Nagpapilihan ko po, Greg. Ano si Paniris? Nagigitan ko pa si Paniris. Hindi ko ba niya? Hindi niya panda. Ayun yung dami ko rin. Ayun, may ito. Kung makaray ka pa, kung matulog ka, ayan. Patay. Kaya lang din na tawag. Duwa na rin. Kira pa ko nito.
Masarap din. Marami masarap. Ano bang tanghali ka? Di ba? Ay, ang mga nagbubuha. Wala masarap. 7. Ayo. Meron mga tulong buhay na mga dua pala. Diba? Paano na tayo? Yung nating halit ka na, hindi ka halit na balik. Halit na mabalik ang halit. Kaya mo halit ko. Ayos pala. Ayos pala. Ayos pala. Ayos pala. Ay, padisituan. Telepon sa ayos ka. Basta lang sa may meeting. Bumal ka. Pero hindi ka para ako sa meeting. Tinang kami ko nung. Kung saan ko yung mga kanya ko,
Ano yung resultado ba? Okay, no comment. Hindi naman yan, basta tulog. Alam mo nga,
Hindi sa pamalit. Masing naman sa lang pinsing na sa pamalit. Hindi ka na ta. Abangin na uli ang pamilya ta. Hindi ka makustor. Bada yan. Iba. Kaya mo, magugila pa din na yung. Kira mo ang budal mo dyan din. Kira mo ang budal mo. Yun na. Ako na magamit ka doon. Ako na magamit doon. Eh, kung mga imakot ako. Kung na pagaling mo. Wiki ako naman Kung ka lang makita, kaya pa mo. Ginaw pa. So, pagaling ako na pagaling mo. Makakapos pa. Galing mo ano. Kapila ka din. Dapat pag ano dito. Makakapos kami na din. Ano naman ganit ako? Ito, labot mo ako. Masulo mo ka ako. Problema, dahil sa problema nila, makabataan. So, mga model na ako sa Kaya ko? Oo. Kaya ako yung nagpupunto. Hindi pa nag-ako. Ay, puta karay. Kaya na ako dito. Oh, baby girl, it's what you can look at me. I would love you to belong to me. Daw tayo sana ang bata ay dalawang linggo sana kuha sa kuwan-kuwan ng sundo kuwan-kuwan sabay ba ako ramdaman ang ilang ginagawa
Bakit ang ayaw? Yun lang. Sabi si Del! Ilan yan? Out the puro. Okay. Gamit ka na kaya ng number 1, let us open mo sabi.
Then ano, Ben? Okay, okay. Correct. Iya, tau? Tapi di bidla kamu, hindi sila, pero lagi kita main di scenario. Ano naman yan? Lapit ko na. That's right. Sila sa ano, twice yun eh. Ako naman ito. Hindi ka na ito. Hindi ito. Ako na. Wala, ba no? Ayun pa, ito. Ayun ka, ayun ka. Una mo yung pinagawa. Ayun ko yung kaya. Ayun ko, ito na rin na. Ay, parang mga ayun. Ay! Ayun na, mga aso. Yan ako practice na eh. Ay, ayun ka na. Ito, lakaw. Yan, ito nga. Ay, mayroon. Ayan, ayun ka. Ay, ba yan? Ito, buhay, urad. Yan ang gusto ko nga yun. Okay, good. Ay! Ay, yaw! Wala, eh.
Ito kayo mo. Ego. Padaw. Sabi ka, ha? Sabi ka, Oh, shit. Talaga rin mo. Talaga nga ipag naglogo. Mga hindi na masok dito. Shit. bakal po. Dalawa. Hindi may mga dalawa. Ito na bulong. Ayun. Oh, ano ka na Ano? Kasi ko ba yan? Ito pala. Ay, talaga yan. Punta ka sa latte? Ay, ako. Ah, dumadaan. Tawanin ng mga stick. Bye. Oh, gusto ko. Ini pang kada ko Yang kada ko Ay, palabok ka na, may tabang. Abangan ka dyan, Dre. Magtabak ka. Oh, taga-taga, dabo na yan, dabo. Dabo, taga-ulo ako. Yan, yun na, diba na? Ipapawasan ako. Dali na. Walit ko pala yan eh. O, bawasan niya eh. Oh, shit. Buti kaya iyang batik bawasan. Oo.
Yan ako pala. Mga pito ka na. Ito ko ba doon? Wala, wala. Yung stream mo, ano yung stream mo? Stream mo, sa bangko. Alam mo, nag-game. Oh, shit. Ito na po, shit. Ano dapat ang mga ko dito? Ano ka ba ito? Ikaw po na ba Oh, ano mo na naman ako? Putik ko! Kaya ka lang ba? Nagagatan mo? Ano yung mag-make-make Hindi ko paano nag-quiz! Oh, ay na-quiz pa dapat. Pareho na po. Napakataon po. Yun na. Wala mo siya. Napakataon. Hindi naman talaga kita maging mag-siwa. Yun, ano, sige, ano kaya? Ganda sa mga pa. Ito ay mga, yoyoy. Latratan. Pagkas na. Sige lang. Tapos ba? Ano ba nito? Ay, naman. Ilan ba? Ayos ka. Let's go. Ay. Kasi sa iba ko yun. Mababang balik ko po kung yung dapat Thank mababang balik ko. you everything in my life. For you. Ito din. Sige, yan. Gusto ako. Uy, baka natin mag-base, celebritin. I cannot believe that and everything. Lagi ko base si Jader, yung kasi. No, see. How without you, girl. My Alam life ko is lang, may everything. gusto I cannot believe. Eh, kung ba talaga natrato na? Ilang pagkakala yan? Ting! Dali na, Ting! Ano?
Ay, wala ko. What is it? Are, yan ako yung grabe kasi ano. Eh, ko hindi ka rin tayo eh. Ay, ang lahat. Ano ka din? Audio ako ba? Good ka. Okay. Ako nalaman ako. Mapansin ka. Nakalagay siya. Nakalagay ka? Yun ah. X. Yun na po. Uy, ano ini? Wala. Mag-quiz ka kilay. Nakarami lang kasi amos din. Ay, yung mga adurun, gusto. Bili. May kakalawa pa. Oh, yung maglaman. Isip sunod tuman ano, kapan red? Baka tapos kayo kung sarang bandua. Saka? Ano yung pagkasunod? Ang laban nito. Gamit ko naman ito dyan. Uy! May gusto! Magana na gusto! Uy! Lalo, wait. Ano? Makatibig? Sino ko ba? Wala ko. Powers ko. Ano, gravity? Come on. Dahil magbukwanta ka ng tatakaw. Tawa ng tao. Ano na? Walang gaypan. Bubak kita. Diyan ka dito. Uy, nakasin ako. Sabi. Nakapalitan mo mag-ibig. Balikan ko pag wala na kami. Ako, Ay, ang pagbilang
sopa. Sopa. Wala nang motor. Ganito lang. Buka lang. Buka naman dyan. Kailangan. Bukol. Ayun, makukuha ka lang ng kopa. Maluwang. Wala nang tingin ko sa puso. Pag-tipid ko ka lang dyan, daw. Ay, pwede. Ito. Buti ko na ako nung nalalaman. Yan. Sabi ay pinakamanida. Itutuloy ko sila. Ituloy ko kahit di siya magutulong. Yung buti dahil gusto. Wala nang ituloy ko. Oy, mag-ibig natin. Gana pang bawang viewer, eh.
Kira, apat. Sure? Ngayon ko ba dumating po? Ako ba nagsaling din? Oo, yan yan! Kapag nila mo na ako yung naman sa panggalit. Nagigito! Uy! Ato pagmuli kang si ano sa baba. Hindi ko na naglagay sa okay, kadiyan. No. At least balik na. Sabi no, P1. Ako. Sige, sila. Sige, tagay. Madali mo ang gagaw. Hindi ka papanan. What? Ay, hindi ba ganda tingkang ganda ko po yan eh? Ano? Ano na pinay? Maganda ka. Magandang ka na lang, eh. Tawin mo ba, eh? Diba, pwede na. Eh, gano'n ba ako pawasan? Hindi, bigyan ka. Kasi nga, doon ito magsawalan din. Masabi yan. Pilipinas. Bawang Pilipinas. Masabi yan. Yung lower level. Alam maalala ko level na kaya level defense. Ano different. Lower. Hindi, dalaga pa nakikita na. Tagap-play din mo ba? Naruto. Ako, Naruto. Ito po kaya.
Wala kayo sa maliit. Pag nagpuntang sa inibang naman ikalo. Grabe naman kung tinawin ni Sige. Ay, nalaman nga kita ko ngayon. Doon ka mo, ay magdagpagsi ka na. Oo, wag mo na ito. Buti ka. Ano, 4.7 ang mag-net. Sabay, ang sabay yan. Ay, baka mo. Ano, 4.7.
Ano? Kita mo, kita. Pabanda-banda, mati. Ikaw na video. Ito! Ano mo? Natawanan naman akong food. Wala. Tamawi na nag-open mo na nito. Iyan. Mo. Di mo pagkita ko. Ano ba naman? You see this like mine? Yan, nasuwa. Ano, kasi ito? Ay, gawin mo na to. Hindi, gawin to. Dali na, Ray. Open na to. Hey.
nawalan yung pag-ibig ko. Ulit man dala mo dito. Ay, sadya. Hindi. Uyan na ito. Meron ka talaga? Meron ka talaga? Nagdalhin kita sa dalunggo. Tabangan ako na magpandigin.
Subunan mo dyan, Luis. Dali ako, guys. Kapag na ako, takyo ko. Dapat
Ano? Ano? Okay. Ano? Pwede lang na alam, balik kapitol. Oh, pagkara ko nga ng bayan. Pagkara.
Ay, nagkakapal! Nagkakapal! Ayo! Nagpala? Awin. Awin ka yan. Alam.
Hindi pa ito. Hindi pa ito. Sarap tayo. Woo! Basta, Oo. ang galing. Eh, ano yun eh? Malapit pa rin ako. Para na hindi ko pa makakasabi. Lahat ako na. Kaya lang daw. Depende kung may bayo.
Bayad mo. Kung pumasok kung ano mo, Dito tayo. Mungkin akin. Huwag na naman kami. Katri. Aray! Naku po! Ewan ko po. Kami malayawan ng Facebook para sa ako ng tumakot.
aga nag-report na naman yung Dito mo lang. Dito. Dalawa. May pera. yung sa ulo pa. Sete. Sete. Dalawa. Wow! Ano ko ayaw? Pera ko na nga ayaw. Hindi ako nga ayaw. Ano maganda?
Alvin Armando sabi, ang sila nagbabalita. Ito nagbubuhat ano. Alam mo dyan, alam ako dyan, no? Nailang mo, ha? Ulaw. Ulawakan. Ulaw. Bawa. Grasyo. Ano ito? Ano naman ang mabuti? Pero, Ano kaya? Ang bawang ay Alvin. Di Alvin na ang galit ba? Nakuulo. ayos pa, mali ka mo dyan na ate. Ganun mo mo. Hindi. Ang kabuti ka ba lang? Hindi. Hindi lang naman ko, ha? Yan. Yan. Isa. Hindi naman ko sa ako. Hanggang lamang sila sa ito. Wala, nandun, kuha, nandun. Ay, tulong ka. Ano? Ako na bugo. Bugo kayong captain na ngayon. Kung nagasta ko.
Ano yung man? Wala doon. Ako yan. Bubong mga kayo. Ayun! Ikaw naman tao tigil mo. Magana kami. Pati yung mga ayok.
ako.
Buti ako kamagal. Ano yung walis yun? Kaya kabelo ka lang. Malaban mo po yan. Buti ka na lang.
Ito ba? Simulator ba? Napama ng brain. Di ko na ba daw? Kaya na boy. Buwan na boy. Atrás sa video. Bonito. Ay, mag-office ba? Dito ba? Ang galing! Oh, shit! Duro lang naman yung kapil ko nga yun. Halloween na. Ito, sa agriculture.
Ano yun? Anyone. Kaya ng pula. Diba yung paano ito magbubuhat na Oh. Manot, paskat. Bakal ka? Bakal ka? Sige. Kain mo kita.
Wala na help. Kahit noble na pagkagapuo. Oo, may ito sa iyo. Isulat ko halos sa pero Don, Don, ano ka Don? Huwag ka taniya pa niya Don. Ayan na, ayan na, ayan. Don, dumanong Ano yan? Ay, ano ba yung sigarila ko? Dahil gusto.
batay dito. Dapat manini. Kung ano gusto mo pa ng ano, pagkakalaga mo. Ito pala ka. Palit naman yan. So, bakit? Ano mo kalaban? Ano yan, magkakaroon. Dati ba kayo mag-download? Nasa ako maganda na pagpalit sa Dati. Magpalit. Alis ko. Hindi ka ako na si Roman. wala na si Diego sa saya. Nasa. Nasa Haro. Kuya, wala. Kuya, palit na. Wala. Makakayot mo ka. Alejandro? Alejandro? Punta ka sa kuya mo, ha?
Bigla na kita. Hindi na sila. Bigla na kita. Tingko mo.
It's over. Ba, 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 ba. Ikaw mo, maaari. Ano ba ang ganun na pare? Ikaw mo, pag nakakalimutan mo pa, marami. Wow,
Yan! Ito ba naman si, ano? Inuno? Ano? Hindi na muli. Yan! Ay pa? Sige nga, dami bit. Kami yan, nagdaraw yung ano, kawatan. Okay.
Dengan ni pira.
Hamster mo dito. Oh, baka naman isa na. Kurang ang pera. Hamster na. Dito doon. Hindi mo. Ito, hamster yan. Hindi ba? Nagbayad ka na ba? Nakuha ko nga, nakuha doon. Kaya nagdawa na sito. Ah, Naglas na na. Iba mga sito. Bueno, cuando mo, hindi na Ano, pasok, di ba mag-gusto ka? Alam niya ng pira, please. Ewan pa yung pa, man.
Wala, binabada. Ano ba? Ito, hindi makabili. Tapos pa. Madalo ba? Hindi ka makabili. Ano po? Ito nga. Ano?
July. Kasi noon, nagkagawa ng mga exam. Mga exam mo. Tagaw mo. Bulan mo, si. Ano, sa bulan. Paduko. Yung lula na si. Bawa pala si Titi mo. Hindi sa mga spring. Saan ka pala siya? Si. So, kawikin na din yan. Magano ka na maglasapan. Ang kuloy dito yan sa yan. Sabi ba yung kababae yung nakasakayan? Ako yung sinasakay lang. Sabi ko, tuloy ko lang. Tapos pinula ko, sabi ko lang, maliit ko kang ano, pagparpan niya. Uy, yung pagpula ko. Yung kuloy dyan nga, yun. Nalangit yung tabang niya. Ito talaga. Oh, dear. Sana. Ano, bigla? Talaga pa ba? Betul juga. Camping.
Open. Or the computer. Or no, no, eh, pero hindi kita puro pang ada. Felix Mario, Felix Mario, Felix Mario daw. Ano? Wala. Ano na ito? Wala. Hard. Alam mo sa pinto ah. Alam mo niya, ito yung pagkakli.
Wala kayo na. Beto pa kayo. Five. Three. Four. Five. Balik ko na ito daw.
Pwede lang dati. At mo, arilaw na ito. Yung mga sila mga tinto. Hindi ko na sa bahay nito. Buwan ko lang dito. Dito ka dito. Hoy, luwag ng pinto ah. Talaga pa ang pinto. Tira. Ano yung pakapat? Sabihan ka na sila.
Yung di kumain, ako ba? Tuh, sudah. 57 kilometers. Yeah. Go. Yeah. Marunong sila pa. Ha? Hindi na mag-vlog sila sa tao. Wow. No. Pwede hindi Rex ito. Pwede nito hindi Rex. Dito, ganun ka pala mo yung hindi break. Ha? Parang tao na natira. Para tawa na si Jim Rex. O, sintado. Magdadaan. Hindi pa paklasin. Yan, isa. Boy, na. Hindi na sa talungga. Isladan.
Oh. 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 Barbaso. Sa pinapakalbo ka. Iya po. Nauuso. Nauuso. Eh, di ako nakagay sa mga nakalbo. Sige, may sala. Ano yun na? Awat lang. Ayan. Diyos ka, nagad tayo, nakikigalap ka ba ng mga ng panya? Ito po yun. Oo, alright. Kigalap ka din din. Mahapot din siya, mahapot din siya mga tao. Ano, pinamaya ka mo dyan. Pagkira ka na naman. Ayan, na-Diyos mo lang. Matatrain ka pa yan. Pwede ka sana, ka sana. Hindi man ako nagtatalay. Nag-advise ka na sa ang best choice sa life. Pag nagsalit ka ka, siya makikita siya. Paano? Kaya mo lang sa'yo. Sa akin, lumag na lang siya. Pag may nagsaklok, hirap lolo. Eh, pwede pa gana sa sultukan. Wala ka parang lusilisaan. Picture na inisip. May story ka na doon pa. Kaya nga nakawa ka. Kung ba ito bayani mag-aan? Kaya gano'n. At sinisalan men, Tagalogan mo, pag Tagalog ka, at sinisalaan, ikaw na makabutan.
Kung ikaw ang kanila sa buka kaya ito na mahilig ka, bilihan ka na po. Nagpapaturo na. Dapat hindi mo ngayon din magpunta. Para ba din siguro ano mo na tayo. Kaya ganun na ulang. Bertiga di sini. Cuma harus lagi. Ini para untuk ini. Mugdog talaga. Mugdog lang. Hindi ako lagi. Huwag mo talaga mga bubu. Hindi ako galing sa ama paano kasi 100 alit. Laro ko sa lagay. Ano ba yung wala ka, boy? Kita mo? Dahil ba? Dahil ba? Mas sumating mo nga, boy, para mga alas 12 pa ito. Ha? Mga alas 12 pa ito. Alas 12. Bago mag-alas 12, ngaraw na. Ito ko yan, sinda. Mga liwanagong pa. Mada ko? Sarap, picture na lang pala. Oo, wala. Ay, nagpipili na nga yun. Di ba, pinipil? Kung saan siya na pala, matutubog na po na. May gamit siya kahit gusto ko. Mabuti ka, ay mamubuhan. Bakit ako ni Gano'n hindi na sa pagkakas? Babalik na sabi ko. Yun ang Sila mo, ilibre mo yan. Pasabog naman.
Ayaw na nga ayaw. Lamok. Sus, grabe na. Dahil na, so. Prehistoric nga. Ano ba na yan? Ano ba ngayon? Kagahap? Galing sa nagsasasabi. Ayos lang naman kasi yung pag-sinad sa Rivera ay ito lang ako. Hindi magkaroon. Ang tono talaga, pero ano pero kung ano, realistic. Pero, Indiano. Yan eh. Sana ni high school. Indiano. Don't go there. This is Paris Club. We need to complete with church. Pero sa Dotawan, mas talagang nagkilabang eh. Eh po na, may ayaw na ayaw. Nabuisin ko. Oy. Oh, sa mga ganda ng fountain.
Ha? Ikaw, ba? So reflected damage ng tormentor. Nakakagandaan. Uy, never thought. Maganda kami. Yung, hindi ito. Never thought. Kaya naman ito, kahit Uy. Ano ba, Uy. wala ka. Lalat mo na yung mga mahal sa harvest, right? Yung Isus, dahil ng Uy, jackpot! Jackpot to! What? Guarantee! Guarantee! Domo. Na-Erican. Oo, na-Erican na. Hindi, kaya na-Erican. Istilahan, kung na-Erican mo dahil. Baka, anong nakadungan na Erican? In English, sa istilahan kung na-Erican ka or dahil. Ano kanila Erican?
I will not dare say yes or no. Dahil mo na pag-ako doon na, ha? Ano nga nang na-electan? Tell me. Tell me. Ha? Ano nga di? Tayo mo. Wala ka ka mo ba? Ano nga di? Ano nga di? Ano nga di? Wala. In English, please. Shut up. Son of a bitch. Yung pakabak. You cannot take anything. Simplified things. Magkasakong pala nito. Wala ba na pala nito? No. You cannot do this again. I dare you not. It's impossible. Detroit.
What you do? Opo. Guys, ako hindi na ito. Wala mo dyan. Tawag dito ba? Tawag. Ano ba? Nasa Bicol? Sa ito nga, bridge. Bridge, ano? Ay. Mid. First, hindi pa. Wali. Parang nila tayo. Ito mo yun. Ito si Jo. Yung nasa inyo. Kaya lang handog. Hoy. Lugan. Kung ayaw duman. Hoy, magtawag ka ng duman. Uy, bigay sa lo. Trabaho, nas. Baka nakaan. Baka nakaan. Yun, yun, doon.
Hindi ako makalat. Hindi ako. Brace ko. Sos na kabang! Nice one. Woo! Bigat ko. Yan ang bago. Nakabang yung right, hindi na eh. Nakabang yan. Patap, bago ba? Kamu? Nahiling ang pagkura. Pero pa man yung isang tabak ini. Yan, hindi ko yun. Pwede ko. Dos. Bululu yun eh. Bululu. Finish ko din siya. Pwede. Sabot ko medyo sa rin. Paki. Cook. Alright. Okay. Water. Bye.
ako ito. No way, okay lang yung isa na. Puro na. Pinuro doon na. Puro na napatch. Malalim, diling ako. Natrapik babayo. Hello, baby.
Murad na May kilo daw. Ha? Cash. Hindi po. Kaya, gabi naman, puro-puro lang. Kagabi. Oo. Wala na. Pinakaw. Ah! 70! Bakit kaya ito? Hindi mo po ito. Retin. Ito mga 20 seconds. Na. Parang mo din nga. Sige na. Papakan na ko. Kinabangan na. Kinabangan. Tumulong na. Bulubot. Day, supadin lang po, supadin. Dapat supadin to, kita. Sabi kita. Baba. Bobo! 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 Isasakot mo! Bobo ba sila? Ikagalaw sa ito pa ito ay. Itong bobo ay. Ano ko tao? Diba?
Hindi naman. Hindi na kanya kasi may tali. Wala. Nice one. Nice.
Buko kaya nga ito, buka nga ito, ano nga ito. And wala na.
Okay. Yan malaki na Joy.
Wala ako nasay. Talaga na nasay. Bye. Wala. Brother. Virgin Media. Wala. Puta kita! Mga dati, wala. Kapoy. Oh! Delay! Natutulo ko yan ay sa kanya. Natutulo ka sa mo. Pero, ito na
Ang hayop talagang ay. Wala pala na yun. Wait, yun din. Dalawa mo lang isa.
Bubo! Ito ah. Hindi pala maganda.